Production number pa lang murag Miss Universe Philippines na imong gitanaw. Gikan sa stage nga sa lights, Miss Universe feels na. Ubanan pa sa dekalidad ng mga hosts nga silang Joey Concepcion o Nicole Cordoves. Maong ang mga mitambong sa mutya ng South Cotabato 2022 na overwhelmed og nalipay nga human sa kapintulo katuig ni balik na sa face-to-face -face ang pagpahigayo ni Ini. Yes, I'm super excited kasi after two years, no, uh, na yung sigla ng mga taga South Cotabateño. Um, actually, um, our feeling is very, anong tawag nito, uh, umaapoy kumbaga. Kasi after two years, I can feel the excitement and uh, yung pagkasabik ng mga tao na manood ng mutya ng South Cotabato. Very happy! Sobra! Of course, it feels so great na na-celebrate naman natin yung A uh, beauty and diversity dito po sa South Cotabato po. Uh, very excited and happy kasi ano, finally uh, bumalik na and na-enjoy na ng mga tao. It's so good to experience again the Tinalak after two years. And experiencing with Nisa in the Mucha South Cotabato is very um, overwhelming support part namin as South Cotabateno. Usa sa highlight sa festival mao ang mutya ng South Cotabato, asa 14 kakababayinan ang nagpasiklaban sa ilang talento o kaalam gikan sa swimsuit attire, haute couture nga gihimo sa mga local designer, ngadto sa evening gown, makitaan nga nangandam gayud ang mga kandidata og ilang team aron makuha ang corona isip mutya ng South Cotabato. Usa-usab sa highlight sa maong aktibidad ang question and answer portion. Human sa Q&A portion, gitawag na sa mga hosts ang kandidata nga nakasulod sa top 5. Ang top 5 mao ang kandidata gikan sa munisipalidad sa Banga, Tupi, Tantangan, Lake Cebu o ang representante sa South Cotabato Chamber of Commerce. Sa final Q&A portion, sa lima ka kandidata kanya-kanya na og pakita sa ilang mga abilidad sa pagtubag. Sa ulahi, nasungkit gayod sa representante sa South Cotabato Chamber of Commerce nga si Sakura Alia Bonilla ang corona isip mutya ng South Cotabato 2022. Uh, masarap masyado sa feeling. I feel like I'm in a good kind of a high right now. Kag, magamit ko kita influence ko to influence the youth to do better. Thank you. Um, wala ko na prepare that much. Kay late na ko na apply for Mutia. Pero gusto ko lang kaya magpasalamat sa mga nagbulig sa akin sa team ko, makeup artist, sa akad coach, sa ako nga designer, Siyempre, kay ginasunod niya kita ko ako ginambal. kag sa makeup artist ko, kag sa handler ko. Nami nami gid actually may ara gid sa mga times nga do ma-down gid ko. Okay lang mag-ilonggo Ma-down gid ko. Um, pero do na enjoy ko man ang process kag sa dia sa dia gid do na mga upod ko nga contestants as in sa dia sa gid sila ang nagpa-memorable sini. Fourth runner up usab ang kandidata sa Tupi nga si Alexandria Escalada. Third runner up si Alexandra Nicole Orquea sa Banga Og second runner-up si Kimberly Pora sa Lake Cebu. og first runner-up si Jaira Shami bantas sa tantangan. Well, actually, I can contain my emotions right now. And thinking of all the things I've done, my preparations as well as the things that I've studied just to get the crown. But I, I can say that I made all the people proud, although I wasn't able to re to get the crown. But Um thank you so much for all the support ma'am. It's not easy knowing that all the 14 other candidates are so amazing. I am just so proud that I was able to give my municipality a top 5 spot. Thank you. Gi kalipay usab sa organizer nga si Abner Arib ang success sa comeback sa Mutya ng South Cotabato. Um hindi ko talaga ma-explain ma ko ano yung nung nararamdaman ko ngayon because inuuna you know, naman ko ano ka successful And siguro, um, hindi, hindi to siya lahat mangyayari kundi without my team. And of course, Ma'am Cynthia, so very supportive sa lahat ng mga plans, sa lahat ng mga concepts. Now, sinuportahan talaga. And of course, ni Gov Tamayo. No? Uh, thank you so much, uh, government na pag sa team ko sa English Production and Events. And basta na overwhelmed ako, hindi ko alam kung ano, kung ano ang masabi ko. And of course, congratulations! Ronna News.